Guys, ito na ang ating lechon sa oven. Lechon kawali. Or, ang tawag dito? Liempo. Naririnig mo ba yan? Teng, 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 teng. Okay. Ayan. Plate na natin ang ating kare-kare. Pacharap ko pa. Dahil. So, ang next natin na iluluto, ipe-prepare ko lang, gagawa tayo ng lechon kawali, pero hindi sa kawali. Lechon sa oven. Pero, gagawin natin siyang crispy kare kare. So, ito ay 1 1/2 kilo of liempo. Mas maganda sana yung walang buto, pero ito na lang kasi yung available. So, yan. Nilagyan ko siya ng incisions, tinusok-tusok ko. Lalagyan lang natin ng salt and pepper. About 1 tablespoon ng salt. Dito lang sa ilalim. So, yung sa may part ng balat, hindi natin siya isi-season. Ito lang. Black pepper. Ayan. So, pag nalagyan na natin, i-flip natin siya. Ito yung skin side up. And, lalagyan ko lang siya babalot natin ng cling wrap and i-refrigerate natin for a few hours bago siya iluto. Pero, pinrepare ko lang siya. Actually, bukas ko pa ito iluluto. Ito yung sinison natin na pork belly kahapon and i-refrigerate ko siya. Ngayon, iluluto na natin siya sa oven. Ayan, lalagay ko siya dito sa langanin natin ng 1 cup of rock salt. Cover natin itong buong ibabaw ng rock salt. Pinipreheat ko na yung oven and i-bake natin ito for at least 1 hour at 350 degrees. Huwag kayo mag-alala, kahit marami itong asin, hindi yan aalat. Dito lang siya sa ibabaw. Ayan. Place ko na ito sa oven. Ito na yung ating na-bake na liempo. And then, itong may salt sa ibabaw ay tatanggalin natin. Ito na siya. Then, ibabalik natin siya ulit sa oven. Pero, lalagyan nyo ng rack sa ilalim para hindi siya nakapatong sa pan. Ayan. Pakita ko sa inyo mamaya. Ayan guys. Wala ako nung
rack, kaya nag-improvise tayo. Yung aking pan ng banana cake, kinover ko ng foil. Basta dapat hindi nakalapat siya doon sa ilalim. Ayan. Babalik ko na siya sa oven and itataas ko yung heat. Ayan. Abangan natin later. Ito na ang ating lechon sa oven. Lechon kawali. Or, ang tawag dito? Liempo. Naririnig nyo ba yan? Teng, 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 teng. Crunchy. Ayan. I-plate na natin yung ating kare-kare. Pa-chop ko to kay Daddy. Narinig nyo ba yan? Naririnig nyo ba yan? Guys, tingnan nyo kung gano'n siya ka-juicy. Juicy and crispy. Yan. Pwede nyo na siyang kainin as is. Or, yun nga, gagawin natin siyang crispy kare-kare. No. So, ito yung aking atsuete oil na ginawa kanina. Dito natin igigisa yung bawang at sibuyas. Maganda yung color niya kaysa yung atsuete ibababad sa tubig. So, gisa lang muna natin. Then, after ko igisa, itong bawang and sibuyas, lalagyan ko ng 3 cups of water. Dito sa 3 cups of water, lalagyan natin ng 2 mamasitas kare-kare mix. Then, pag mamaya, tingnan natin kung sobrang lapot, dadagdagan pa natin siya ng konting water. Ayan. And then, lalagyan ko pa ito ng at least half a cup or 3/4 cup ng peanut butter. So, ayan guys. Ito na yung ating peanut butter. So, ang aking ginamit ay yung aking in-order sa aming neighbor. Alexel Yummy Peanut Butter. So, about 3/4 cup. Ayan. Gusto ko yung sauce ng kare-kare medyo sweet. Tapos, di ba, pag nilagyan ng alamang, tamang-tama. Ayan. So, pag sobrang lapot siya, dagdagan natin ng paunti-unti ng water. So, hintayin ko lang siyang mag-boil. Nakapag-rice ng karikit lang. Ano ibig sabihin ng karikit? Tingnan natin. Diyan na ba yan? Yummy. Try it.